Sino ka? Masud ka din. Masud ka? Yes, and hello. Hey guys, it's me, Darren Dave, and natakaroon sa Toyota LAPU-LAPU! I'm here today because I'm gonna surprise my girlfriend with a brand new car for our Monthsary. And today, you guys get to see who my girlfriend is. So, what are we waiting for? Ato na guys! Sir, good morning, sir. Hello, fill up there. Salamat, sir. Hi sir, good morning. I'm morning. Crystal. Oh, may I help you, sir? Well, miss, I'm looking for a car for my girlfriend para sa mong Monthsary. Yes. So basically, I'm gonna surprise her with a brand new car for her Monthsary. And kanang ako siyang tawagan today, telling her to come over to Toyota kay para mo help siya og pick out og car for me. So ang iyang naibawan, mo palit kog sakyanan para nako. So ay lang yung paklaro nga para iyahan ni. Okay, so ako sa siyang tawagon. Yes. Hello, babe. Hello? Babe, asa ka? Nasa hotel. Why? Nako sa Toyota LAPU-LAPU. Nag-what ka diha? Kanakuan ba? Mupalit na kita kung pag masakyanan. Ari ako bi, tabangin ko pili para mao ko sa imong opinion ta ka. Okay, okay. Ha, sige. Ara ko diri what ko nimo. Okay, bye-bye. Love you. Bye-bye. Love you. 언제쯤이면 내 맘을 알까 밤새워 고민해도 도무지 네 맘 알 수가 없어 아무리 생각해도 그걸 왜 몰라 끝이도 없이 정말 모르는 거니 몇 번의 고김을 줬었잖아 바보야 내 맘 좀 알아줘 It's so nice 기분 좋은 날에 너와 나 둘만의 시간들 It's so nice 모든 게 좋은 걸 지금 이 순간은 영원히 너와 둘이서 It's so nice It's so nice Ay, please shield ug face mask. Bitaw. Lang ha. Natay ko an? Nay face shield. Oh, thank you. Natay. Doa yun. Wait. So, babe, wanna see Crystal? Siyang bosses na to today. So, Crystal, kanang nagtigla yung palit ko bagong car. So, I'm confused on what to get na pod. Vlog ka? Okay, and I'm ipakita sa viewers na kanang what's it like to purchase a new car, di ba? So, kani siya, unsa gini siya? Mo ni ang Unya mong MC Wigo 2022. okay. Yes. It's automatic. It's a 1.0 ang yung engine. And then
Also, sa atong bagong nga Wigo car, sir, we have backup camera na. Ay mo ba? Yes, Na? yes, na siya backup camera. Lagi din sa built in lagi ng backup built-in cam. siya. Okay. So, for the safety, okay din kayo siya. Okay. Yeah, kung ito na kanang push start. Yes, also it's a push start button na po siya. Ha? Push to start na ni siya. Yes. Okay. Kung kanang kumusta ang fuel consumption na niya? Ang fuel consumption niya, sir, is okay rin kayo siya, di kayo siya fast-switch. It's because 1.0 na siya, it's a dual VVTi na po siya. So kung siya kanang very responsive. Yes. Okay. Yeah. We have also nako-introduce na bago, Unsa man? which is Rush. Okay. Na? So, mo ni sir, akong i-introduce ninyo, which is the Rush 1.5G automatic. So, mo siya, if we go na inyong car before, Yeah. mas maayo mo upgrade ka into bigger unit, which is our Rush. So, for the Rush, it's our top of the line, which is the push start button, and this 7-seaters. 7-seater na Yes, siya. yes, Okay. 7-seaters na siya. Rabi, masud ka diri. Masud ka diri. Masud ka. Sa'yo masud ka. Masaan niya pag tabli? Yan Dili siya, Japan? sir. Okay. Yes, it's a one-touch tumble Japan. Sige, go. Sa'yo masud ka. So, Sa'yo Na. so, very comfortable rin siya, sir. Sige, diyan na lang ka. Bye-bye. Sorry. Yes, helper na. Nakuha kita sa kamera. So, babe, what do you think of this car? Okay ra ba? Nga kanya kong paliton? Okay ba? Ikaw magamit. Magamit mo sa ko. Oh. Pero what's man, like, kanang nice ba siya for you? Nice mo siya. Okay po. Nice siya? When it comes to the safety pod, mas higher ang iyang height. Okay, kaya nino kaya ikaw, babe, drive ka, ni siya clearance. So, di ka masangit dayon. Manalang ari ka masangit na to. 君の虜になってしまえばきっと Pero tagpila ni siya, miss? Our cash price for Rush 1.5, sir, it's 1.1 million. 1.1? Yes. Nay, buy one take one na ni? Shopee? Basig namoy kuan ba? Namoy 11-11 promo, di ba? Basig namoy 11-11 promo. Mapalit ra ni Shopee? What else? Also, sir, if katong Rush, if bakan na mo sa iyang size, not size, sa dantay, which is our Vios. Okay. Pirmi ko kita ni sa Karsada, miss, no? Yes, sir. Mong gini mong fast-moving na. Fast Fast-moving na mo. So, kusog yun siya mudagad? Kaya fast moving mo ka siya? Yes, isa po na. Okay. So, na siya touchscreen. Touchscreen na? Touchscreen na siya. I-touch na, babe. Uy, ma-touch good siya. Yes. Sige, miss, tigay ko grason. Anong kanya akong paliton? So, depende na sa imong gusto. So, if gusto ka og kaning sedan, pwede ni ang Vios. So, why Vios? Because dual VVTi na siya, fuel efficiency, and then at the same time, ang price na is di nga na kamahal. Okay, tagpila din ni siya. It's 852,000. Barato ra. For the cash price. Sa mo ta mag 11-11 Shopee, no? Yes, yes. Grabe. Kasi na discount. Tanan na to, ang legroom sa luyo, babe. Uy, kadako. Babe, pwede ta mag-date-date dire. Ano ba? Like, Vios go. Pwede ta mag-date-date dire. Dali. Ano kay Vios, babe? Nice siya, dako siya, no? Nice siya. Pero nalagi problema, miss. Ano mo siya? Nana mo ko Vios. Ginusod-lisod yung tikado. Nana ko Vios. Nana mi. So, dako po na niya. Baggage. At ito sila. Hi, man. So, dako na po iyang baggage. Pwede magsudan daw. Actually, Isod ka. Isod. Sa ko lang pag siya masud kong tao. masugid siya. So, what's up my line is?
Sir, kanina lang sir, kay mao niya mong pinakabago nga crossover nga Corolla. Bago ni siya nga model? Yes, yes. Nice, babe. Nice, Nice? nice, very nice and luxurious siya. At the same time, kuan po siya, sporty na po yung design. As you can see, sa iyang diri sa video, ako i-open. Advantage ani niya is ubos na iyang baggage. So, dali ra ang pagsulod diri. Oh, dili na ka. Di na general sa di na. Okay guys, so kabamo guys, PT ko guys. So, important kaya ako ang proper body mechanics. So, let's say magbuta ko baggage. Ikaw na lang ang baggage. Buta ko baggage. Sino ka? Masud ka din. Bye-bye. So, dali ra gid siya pagsulod. No? Yeah, So, like okay na advantage siya guys. siya. See? Hybrid. Ano sa hybrid? Ang hybrid na to, sir, gitawag ni siya hybrid kay uses man ni siya electric at low speed, combustion engine at high speed. Ano ni siya? So electric ni siya. Yes. So ma-charge ni siya. Ma-charge ni siya? Madara ni power bank? Kumot na ko gasolina po din ni power bank. So, bagay ka ni Ma. Pero para ako ba ni? Para imo ni siya. Para imo ni siya, sir. So, pero bagay sa dili mo. Bagay sa dili mo. Nice, no? Ano ikaw may niningkod na para ako ba ni? Nice, no? So kaning Toyota Corolla Cross kay hybrid din, no? Diba babe, nakutan na kung saan ang hybrid? So guys, just to let you know, kanang hybrid, manang taas nga pan. Hi, nga breed. Sige, ako sa una-una kanang unsa gyud nga unit akong paliton kay medyo kuan gyud siya ako siya nga purchase pero sige, I'll think about it. So, saan gano'n kong kawan na to? Kato na lang ko. Hybrid. Marisa kay ka mamili, no? Kato yung hybrid, kato yung mahalon. Ikaw may mong gamit sa... Ikaw may mong sa laki. Ano sa nang Pero bitaw, babe, nice na gitong cross. Huwag ito yung pinaka-nice for you. Ako lang yung pangutan babe. Nice ganang cross. Yeah. Ikaw. Asang magandang mag-dinner for our Monthsary? Ikaw mahal. Bukid ta. Kaya. Kaya ito, na later. Happy Monthsary! COVID kiss. COVID kiss. COVID kiss. Kasada to eh. Ito yung manghihis ako. Miss, Yes, sir. Yes, sir. excuse ah. Yes, sir. Naka-decide ko ba nga katon na lang paon ako ang Corolla Cross kay like you said nga ganahan mo jud kay akong uyab niyo. Ikaw no happy jud ko mo giyabo ganina. Di natin ka nga ay paila nga. Wala, sir. Para To iya. test mo to. If ganahan yun si At least kabata ganahan siya. So pwede to na ko paon karon dayon. As in, karon good, sir? Oh, karon makadung Monthsary. Kana ko dapat karon dayon. My God. Sana all. Pero, Sana all. of course, my baby deserves the best. Yes. Diba? So pwede ka to na ma-release to niyo karon dayon. Yes, sir. Ako to, actually, if ma-okay na pa ng documents, ako nang i-process, then ako i-release. Karon. Sige. Please na ko Now. prepare og something special sa release ha. Yes. Noted. Sige. Thank you. Yes, sir. Noted, sir. So guys, ako na lang ipa-prepare ang car ron kay para sa releasing kay wala gyud siya idea. Sin genuinely wala gyud siya idea nga para iya ang sakyanan. So unsa kay reaction ani niya no? Let's see. Come here. Happy Monthsary.
Monthsary. Ah. This is for you. This is for you. This is for you. Kinakon ka. Babae mo siya. Ate sa ni. Lagi! No, it's for you! Ate sa muda. Lagi! Mo lagi na. Oh, nanay ribbons and everything. Di pa ang dami na ako magaling mo. Gano'n di ba kamatihog? Zoe, go try it out. Mo lagi na eh. Hindi ka mo to, mag-start na ka eh. Try it. Ito na to siya. Ito na to siya. After? Start. Push button. Ano ka, Gio? Break. Yeah, power. Ano? Doon na tayo, muha. Start na good siya. Hindi ba ka mo to? Hindi ba ka mo to? Dihandar na na ha? Happy Monthsary! Ano wag ka? Kasi kaya. Lagi! Ate sa muda. Actually, ganina, nung nag-CR ko, ako ganina, kita-Toyota nga ako ng kuwakon. Available naman ang unit. So, manong ikuha para ni mo yan, na makaganahan kayo ka. Dito ni para ako, direct nito para ako ang sakyanan para imo bitaw. You deserve the best. Ano naman yung best? Tayo, ako mabay ko na dito. Mana bayad na? Bayad na lagi. Ate. Ano, under engine. Nalubat na guro. So, what do you think? What do you think? Oo, ako nila. So guys, success ang atong surprise kay speechless good siya big. Say something. Muna ba atong girlfriend reveal vlog? Only the best for my baby. You know, babe. Genuine nila mga gift for you. Ako mabay ko na dito. Bayad na lagi din. Bayad din siya. Mawawalan siya. Anyways, guys, so thank you for watching this vlog. Thank you so much Toyota LAPU-LAPU for helping us out. And so we're gonna go take her new car for a spin. And well, I think judging by the way sa iyang reaction, she already loves it. Ganan nga kami. Ikaw binipilian eh. Sabi mo para ato. Ha? Ato ta? Lagara na? Bago to na kung tanong ka di magbukid ta. Dito sa bukid. Kami? Oo. Para ma-break in ba? Ha? Sige. Thanks guys for watching. This is Donong Dave. And this is officially my girlfriend. Ciao artista. You guys have finally met her. Bye guys. Mag love sa me. Happy Monthsary!